Tama pa? Abante. Good day mga ka-BSS. Ang aming ruta ngayong araw ay sa Ligao, Albay. Kasama po ulit siyempre ang aking guwapitong anak na si Jandy. At ito ang aking naman po kaibigan, kabarangay. Yan po ay si Donde, yun naman po nasa dulo namin. Habang dito pa po kami nga sa Bula, ang aming target ngayon ay makahanap ng makakainan. Yung kanina kasi nahintuan namin ay wala pong luto. Bukas na siya pero wala pong luto. Okay. Kaya mo man makaroni? Gusto mo? Okay. May kape? May kape? Sarong chicken. Ay na daw. Marais pa ba na? Saka rice. Oh, plate. May madam plain rice. Kaya, ano ba kali? Dali. Ay, kanino? Sorry. Sige na. Good day mga ka-BSS. So far, nakapag-breakfast na kami kanina. Dito lang na po sa Nabua, dahil sa Kadihan kanina. Dito na po kami ngayon sa sentro ng Nabua. Okay. At ang aming direction ngayon, gusto na namin, ang pupunta namin ngayong araw na to ay ang Ligao, Albay. Oh, labit-labit na po. From Nabua going to Ligao. Siguro mga 38 kilometers na lang po ang aming distance siya. Oh, that's good news. Kasi noong nakaraang linggo, pumunta kami ng Iriga. Umikot kami doon sa Mount Iriga. At akalawain ko ba naman, napakalaya din pala noon. Kasi nagsimula kami mag-bike around 4:30 or 5 something. And then nakauwi kami naman ng hapon noon, alas 5, parang 12 hours ride. At ngayon po sa aming back ride ngayon, ay back riding ba? Bike riding. Umalis kami kanina, siguro mga 4:30 yun. Ayun, mga ano na, mag-alas 7 na. Nandito na kami sa Nabua. Siguro mga isang oras pa kayo magbibisikleta from Nabua to Ligao. Sige po, mga ka-BSS, see you there. Bye. Okay, nandito na tayo sa bayan ng Bato.
bato na. Bato. Bato kung marinig siya pa palang bato. Okay. Kailan ba kita salbay? Kamarinis o bato. Ayun go. Kargali, sa Balyo. Saan? Ito ano. Sige doon kita. Albay. Hindi kita. Walang di na eh. Hindi boundary. Yeah. Walang. Sige. Picture. Ay, mabalik. Sige, selfie lang. Dapat ko rayo. Di mako ang maayos. Sige tayo, sir. Sige. Alam ko para gilid ako. Pulanggi. Dito na tayo sa Pulanggi. Saan na kita? Day, pag nagsala, hindi kita maagi. Kawa-kawa. Pag hindi kita maagi, pababa, pasiring sa awas. Kasi itong kawa-kawa na. Hindi yan ito maagi. Day pa, mani mo, wala na tayo. Wala pili direksyon, oh. Pag hindi, pawas. Proper. Hindi, pawas ini. Ang proper yan eh. Dumang kita, sadyan pa nga duman nanta. Sige kita maagi. Dahil. Doon tumagi. Dahil pa, hari pa. Palawag pa lang kita sa ligaw. Oo. Presko. Sarap ng simoy na hangin. Ang pupuntahan namin ngayon ay Kawa-Kawa Hills dito sa Ligao, Albay. Okay. Saan na lagi kayo? Ito Ha? sa'yo po entrance. Ang entrance sa'yo. Kawa. Ito na. Thank you po. Kasyan. Eh. Sa'yo pa nakatulong. Ano po eh. Saan no? Sa'yo nakakaangat ko. Nakataas sa pinakataas? Ay. Ano?
Waka, waka. Uy. Ang internet. Dito mahilig sumayon. Ano? Sumayon, dito mahilig. Saan ka? Saan na? Yan na. Hindi. Isbahan. Oh, iti ba kaya entrance this way? Iya, salah gerita. Daw naman lang yan. Oh. Dua. May bayad pag ano, may entrance pa ko. May entrance di maman. Wala man yan. Okay, thank you. Kaya itong mga santo, saan yun? Alin po? Yung mga santo. Yan po sir, kawak-kawak po. Ah, higis lakas. Bakit po sir? Bakit pa? Okay. Thank you. Yeah. Target na going here sa Ligaw. Matagumpay po namin napuntahan. Kapamasyal po din po kami dito sa Kawakawa Hills. So far so good po ang experience. Sana meron pang time ulit. Nice to be back again. Bye. Bye Kawakawa. Mag-visit dito dito o Karakan? Isang yung Karakan.